guys, welcome to my channel. Ito nga po guys, habang isang vlogger isang paranormal activity, pumunta siya sa isang bahay ng isang witch, at doon na po ay narinig niyang kanyang radio walkie-talkie na humingi po ng tulong ang isang kaluluwa na mahanap ang kanyang bangkay. At maya-maya nga po ay may narinig siyang tulong. Muungol. Guys, mag-isa lang po siya dito sa bahay na ito na isang witch, na isang kung sa atin pa ay parang mangkukulam, basta gumagamit ng power ng kadiliman para pumatay ng mga tao. Sa palagay ko guys, itong lalaking to, dahil nasa lakas po ng power po ng espiritu dito sa bahay na to, nawakan yung dalawa ng kamay para hindi siya protection sa sarili niya, at tinakpan ng marami ng jacket ang mukha niya para hindi siya nakaya. Pakikita nyo rito guys, napakaraming jacket po ang itinaklob sa kanya. Panoorin naman po natin. Но ифонизм здесь ужасный. Там то ли мышь. Главное, чтобы не крыса. О чем я думаю? Фу, блядь. Фу. Фу, блядь. Да ну нафиг. Надо вызвать полицию. Все, друзья, я сейчас уезжаю отсюда. Придется ехать до ближайшего города и уже там сообщать. Все, я отсюда пошел.